Lokal. Para sa unang bahagi at detalye ng ating mga balita. Mas mapapalakas ang kabuhayan ng mga mangingisda at magiging mas epesyente ang distribusyon ng isda sa Hilagang Luzon matapos ang rehabilitasyon at modernisasyon ng PFDA Sual Fish Port. Ayon sa Department of Agriculture at Philippine Fisheries Development Authority, layunin ng proyekto na mabawasan ang post-harvest losses, mapanatili ang kalidad ng mga huling isda at mapahusay ang cold chain system upang mas maraming sariwa at abot kayang produktong isda ang makarating sa mga pamilihan at mamimili. Kabilang sa mga bagong pasilidad ng Pantalan, ang pinalawak na Pantalan at Trading Hall, 4 na cold storage units na may kabuuang kapasidad na 200 metriko tonelada, blast freezers, chiller rooms, flake ice making facilities, fish processing area na kayang magproseso ng hanggang 8 metriko tonelada ng produkto bawat araw, wastewater treatment plant, 90 kilowatt solar photovoltaic system at mas maayos na mga kalsada at iba pang pasilidad. Inaasahan ding mapapabilis ang pagdaong ng mas malalaking fishing at transport vessels na magpapahusay sa pagdadala ng mga produktong dagat mula sa mga landing site patungo sa mga pamilihan sa Pangasinan at mga karatig lalawigan. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco P. Chu Laurel Jr. na ang modernisasyon ng mga pangunahing fish port ay mahalagang hakbang upang mapatatag ang food supply chain ng bansa at mapataas ang kita ng mga mangingisda sa pamamagitan ng mas mahusay na post-harvest facilities at trading systems. Kung makikita mo yung building sa labas parang may hint na luma siya, pero sa loob totally brand new yan at state of the art at this will be certified for EU and the US market in Middle East. So pwede ang capability nito ngayon from Sual, pwede na mag-export any part of the world, no? Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Ang naturang fish port ang pangunahing pasilidad ng PFDA sa Hilagang Luzon na nagsisilbing sentro ng kalakalan ng mga isdang nagmumula sa Lingayen Gulf, West Philippine Sea at baybayin ng Ilocos. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.